Lagi sa maglay ka. Kaya kita. Thank you for the 3 million in my house.
Manin, maulan din pala dyan. Opo. Maulan dito. Maulan, nainit. Ganon. Thank you so much. Anda! Ay! Che, ang muna na lang ako. Hinala to sa'yo. Ay! Danda!
Thank you for the 6 million. Hi po. Oh girl, you wanna be oh girl, thank you. Hi, wait lang. Saglit.
going to, 8. We eat the kaon. Orain. Oh, girl. Pita. Oh, girl, you wanna have fun. Oh, girl, you wanna have fun. Isa. Oh, oh, girl, you wanna have fun. Hi, Greg. Thank you, Greg. Yes, you coming na. Ha? Makang ka? Sige ka. Masaya mo na yun, no? O, gusto mo, Di lang kayo kung di rin naman maubos. Ayan, cellphone. Dito mo, nagdili mo kang ano kasunod ka. Tao. Di ba ako ito? Thank you, Greg. Thank you for Ma, lipat ko. Apo. Okay lang. Gali pa pa? Pag-roll. Ay, pasabak mo yun, ha? Gab, yan din ako nakaluwag na, Gab. Ay, sabi ko, dili mo pag kay naka... Ah. 30 pesos, ang order. Ating order. Ano si Juan? Oh, girl, you wanna fuck. Oh, girl, you wanna... Dito lang ako, masabi mo yan sa mama. Ano si? Pesos order. Ah! Ay na! Ay na! Ano ka? Kalikot na? Eh? Ano? Pay na punta? Correct. Nagaw na ako at paho. Salamat sa 2 million. Tagay, Greg. Tagay. Ay, pag-ababay. Ate, punan sila tabi yung tipon. Kaya bagyan ka? Oo, tali ko so. Rice time. Yeah. Rice time. Ito sa kalunggay. Ay, upuan. Ah.
Thank you, Greg. Let's eat na. Let's eat. Hindi ba lang kung mag-ikaw? Thank you sa thumbs up. Thumbs up dan maganda share. Da maganda talaga eh, no? The rice is life here in Philippines. Rice and Jollibee. Lol. I miss Jollibee. To Jollibee. We can go sometimes then. What? We can go? You can go with your friends? With your friends? Me and you are Jollibee. Anyway, we want to go. I want to go the beach, the Starbucks, the Jollibee, the nature, like that. Beautiful nature. Rides ba? Rides.
Starbucks and Bohol. Bohol. Beautiful Bohol. Where you take me? Take you? I'm paying. You're paying? You're paying the Starbucks? Yes, you will. Because you have a money, I not no money. You have money, then you can tour me. Yes, I will tour you anywhere here in Philippines. Tagaytay, Baguio, Bicol, ano pa? Baguio, Tagaytay, Bohol, Palawan, Boracay, yan, El Nido, Palawan, El Nido. But you will pay the expenses. Expensive tour. First date to the cinema. No goblin. No goblin cinema. No goblin. The goblin pala. Yes, goblin. The goblin. Netflix maybe. The Netflix. Take my hand, take my whole life through, but we can watch Netflix. That's so amazing. Where are you going? You're going to lie? Yeah. You going to lie? Lie? To lie? Lie. You are To going lie. to lie? Yes. Ha? Yeah? Ah!
Ming, ano yun? Ming, Ming. Ming, Ming. Ming, ming, ming. Kalulo dito si Lulu. Ito si Lulu. Ming, nalulod si Gila. I can't remember when you gone. Kanta na. Touch of you. Ah, narin. Si Kuya Gab. Udo. Igit. Sige. Oh, ayun na daw. Oh, kargahan na. Aday. Mahulog ha. You can watch. Thank you, Greg. Salamat, Greg. Up. Upside down, bouncing up the calling inside out. Trying to through this feeling, just no clue what I should do with it. Please see, please see you love me too. Ay! Charot. That charot. Three words. Ha, 3 words. Love me too, still work. They could change my life forever. Yeah, I have the answer. I have the question for you, Greg. Why should I hire you? Uy! Why should I hire you in my life? Ha? Hello, no, my guest. I'm the best choice. What the best choice? What is the best choice? What is your asset? Because what is your asset? The best choice. I will never hurt you. Weh, someone said that to me. He said, I will never leave you. I can't live without you. I'm always here for you. I always love you. This words is already ano. Say it na. That I will never hurt you. With promise. the word promise. Promise. I'm always here. I'm always love you. I'm always and I can be there for you. I can be there and I can be there for you. How is how the Carabao. How the Carabao. I love you.
This you love me too. Pop, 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 pop. We will be friends at first, then I can show you. Okay. I have the criteria. We will be friends at first, then I can show you. Ah, may kuha ko na. Wait lang. Just so wait a minute. Kaping mainit. Wait. Wait, wait, go. Wait.
Are you up for the challenge? We will be friends with us. The challenge. What the challenge? Ito, hindi nangarap. Hindi nangarap. What the challenge? Why? Are you up? What the challenge, Greg? Para Claire, baga, bilas ke. What's up? What the challenge, Greg? I love you. This you love me too. Napatilas ni mama. Nakabasa kami sa tama. Madang. Oh, madang. Andi lihat ni mama. Andi lihat ni mama. Akan simpunan ikaw. Ya, andi ko. I love you. What the challenge? The challenge is accepted. Diyan ka lang, Jay, daan. Kaya ka, What the challenge, Greg? ibaba mo ko yung sila. The challenge is what's up? Basta kapag magsakapin ni Kuya ha, sa lingkudan, babaon mo lang. Ano tayong ko? Yan, mami, sabi. You know already, Cheryl. I don't know the challenge. What the challenge? Tell me why and nothing gonna miss. I don't know what the challenge. Still don't know. I will tell you later. Tell me now. I know. Tell me now. Sabi mo na daw, Ruby. Dalawa lang. Tapos gilindan mo ako. Yun ang bahala. Makilayang di ka. Hoy, madaya lang ako labubo. Ano ka ba? Gusto ko labang ito. Oh, tama. Maganda yung naisip mo. Pero teka, di tayo pwedeng dalawang frontman. Ako na lang yung magiging big shoulder. The challenge is LDR. LDR? But not now. LDR.
Ano, taga mo si Bebe. Kaya mo. Homework. No? Balik ko na yun sa inyo. Nakatulog siya. Kasi, baka maloy baka aparatos ka. Magsinelas ka. Love you. Homework. Dahil lawag dyan Wala. Ay, upo ikaw, upo. Wow, very good. Ano yan? Ano tayong bag? Ano to yan? Wala ka man yan, no? Ano, ikaw zoom tayo. Ikaw zoom tayo. Sabi mo magbuhan tayo. Ikaw zoom tayo. Ay, ate, digay. Puro ba kasi ito? Sabi niya. So you don't know what LDR is? I know LDR. Pero, I know LDR. Ilak mo lang kuya daw. Ilak mo lang. Kada mo lang ang nasulat. Kadyo. Yan. I know it is. Ilagay mo muna kasi dito. Lagay mo dito. Lagay mo muna. Lagay. Lagay mo nga. Ilagay mo. Hindi ka man nakaupo. Oh. O, lagay mo dito. Lagay. Yan. Very good. Diba? Yan. Tapos na ka magupo. Pokemon. Doraemon. Doraemon tayo ay Doraemon. Doraemon. Bisa tayo sa'yo. Kabupo ka. Video. Pwede pala yun. Maski ang pato. Ang pato. ate, pag yung maglayad din na ano, okay. Na, Naabawan ko si ang Ano, dali. oh, yan ang kinigas. Luman! Luman, luman. Ano luman? Sigaw, sigaw. Malaw ulit yung sa'yo. Ibe. Wow, malaw. Dahil mo kasi kasi. Wala. Ito na. May puslaw kami. Dakay sila. Hoy, dali at tabi, madam. Tawa mo ka maglakaw. Atag pera. Kataad na. Ako man. Ay, ay, ay. Tarong-tarong lang waon. Alitan mo. Alitan ka. Tamang ako. Baik ako. What are you doing? I'm doing kuan. Eh,
Anong iigit ko yan yan? Ako, kakayandam. Nakalusot ko na kakayandam. Luma nga. Kuya ko nagpumula. Nahulog. Baby, mama. Thank you, Greg. What's up? I love you. This is your love. Keep this up. You will have watch hours in no time. Yes. Keep this up. Okay. I'm going outside. With Parang hulog ka ni Tite. Ay, kasi yung pagkaluan. need watch hours. The watch hours. Bye-bye. Hey, hey. Daan. Sige, ikaw ano? Wala tumila. Sabi na daw. Sabi na ate. Sabi ni ate Lamin. Doon mo na lang si tatay. Bye-bye. Bye-bye. Hello, my friend. Sarap. Sabay ganun.
Seems like nowadays. Be! Be! Sabi niya daw ako. Batog-batog naman kamo. Doon naman siya. So, outfit change. Meron pa kita. Ayan. Ito pa gawin lang yan. Yan. Madiscarding ko si Nera. Hi po. Hi, madiscarding ko si Nera. Ito lang. Yay! Very soft. Tangan na yun, CJ. Ay, So, meron pa dito na nakuha. ma'am. Thank you. Hi ko si Nirang. Madiscarding ko si Nera. Ah, Uy, butang mo yung babo dyan. hi, how are you? Uy, lati ako. Palipak ko na yung luma. Dito yung nakuha. Look! Ito din ya? Look, ay naman ako kay mama. Mama ate. Look. Expired na yung load ko. Hatag mo na kanila kay makapit ako na. Ito, biya ka. Hatag mo na kay makakaya. Ibigay mo na kanila, ibigay mo. Ano, duto mo yung tikon ko. Gin naman. Pwede pa ba yung gabo? Sino kita ba ito kayo? Ay, bitang kami! Baka di ako, taga namin yung luma. Baka mo sige, yan. Wow, you are gorgeous. Ay, Taras. The charot. I make ba on the damit. I make ba on the damit. Adili na banan. Ay, pagkalo. Ay na, ay para ko siya. Ay, ang mata niya na pinamag.
Charot, the charot. Yung hurricane. Ano na? Instant buffalo. Buffalo. Instant buffalo. Parang pagluluto ko na rin sa tasang tubig. Ano lang yung pakete. Pakuluan hanggang lumapot. Maaring lagyan ng iba pang gulay. Maaring lagyan ng iba pang gulay. Tunawin sa 2 hanggang kalahating tasang tubig ng ang laman ng pakete. Pakuluan hanggang lumapot. Maaring lagyan. Beef buffalo with vegetables. Does that work? Yeah, it's work. What of work? I have work now. Need to work for money. Para sa economy. Need to work. May? Is that work? Yes, is this work? Love, know that you're wrong for the smart lady. Not smart. Not smart. Ano ang nako-cover? Ay, ano to? Hindi ka Bakit bilang ng puso ay Ilang gamot, ilang gamot. sinaram sa damdamin niya kapat mga halik ay nadarama pa rin dahil tanging ikaw siya. Balik ka ng hinsay. Smart and talented. Grabe. No. Sarap pa kaya ang garagan. Kita na ko daw pinakamadagayon niya. Ba kasi ito kayo din rin. Yung dalawa eh. Ano din ito sa namin? Gab, magkaang ka na lang. Single circuit.
Kaya ano ako, pakapilihan ako, mahatag ako piling dito sa Borog. Pwedeng ng baga ko. Sukol I like the cut shirt. Lagi mga daw ako. Oh no. Mama! Yay! Bakal kami niyan, kami didi. Wala na ako pa. Meow, meow. Wala, wala na yan ako korta. Nabari na ano. Tawagan mo si Pa. Ito na. Uy, daragara mo pa ito. Ayun, kay ma-video ako. Full storage na ako. Full storage na ako. Okay, aga ba? Kuha may nail dere. Ay, wala na siya ano. Dire, ano lang? Ay, silid na ano? Ulo na bigyan na bakal. Sabi mo dire mang kuyari. Going. Labuyo or pakilis. Sabi mo sabi ni Kuya. Ay, lemon mo ka ba? Dali dito dyan lang. Nakulay black. Anay. Anay. Jayla. Sano? Lemon Sano na. ba? Ano yun? Tinatago mo. Ayaw mo magkaroon ng kung saan. Ano sa'yo? Ano ba yun? Ayun pa, Otong. Ayun ah. San mina. Cute. Cute pa. Ihi. Waka. Ihi. San mina. Ang gari. Ang mukha mo. Mina. San mina. Ihi. Lahat. Kaya di Kuya Pulsa. Ang pakinggan. Diyan ka lang, Jayla. Adibuhin technique. Mina. Ihi. Waka. Ihi. San mina. What's up? What's up, lady? I'm going na. Need to eat the live. What's up, famous lady? Famous? How I wish I'm famous. Okay, I will see you later. Maganda, Cheryl. Bye-bye. Thank you, Greg. Bye-bye. Good night there. Sleep well. Bye.